gabi. Ito si Lubi Lubi. Ayan, Lubi Lubi. Walang nang limit yung halaman namin. Ito si Kalipay. Ito si Kalipay. Ito si Gabi. Nasama niya, nakalimutan. Si Bilyuna. Mga paragayo sa labas. Ayan. At ito guys. What? Sampan. Kalimutan ko na mag-cream. Napabayaan ko na sila guys. Kaya ngayon i-sustain ko na sila. Iba-ibang color ito guys. May puti, may orange. Ayan, may orange. Maraming orange dito guys. Wow, sometimes may puti, may yellow. Ayan si yellow. May pink. May orange. Pero karamihan dito orange. Pink. Puti. Ayan. Karamihan dito. Pabayaan ko na sila guys. Napatutukoyin ko na sila. Bubuhayin ko sila guys. Kasi napabayaan ko sila guys. Tanim ko ito. Tanim ko nito sa noon. Ayan. Yan ang tanim ko noon. Lumalabong na sila. Barter tayo. Barter. Si Milyuna o. Ang laki na ni Milyuna. Barter tayo. Ito. Si Lubi-Lubi. Ayan. Ang puno ni Lubi-Lubi. Ayan. At nananaw. Tatlo ang aking nananaw. Malalaki na. Malalaki na sila. Snake plant. Mananaw. Ang ito itong mananaw ko isa guys. Napakalaki. Ayan. Kapag malaman guys, inuulan, pumapangit. Kapag inuulan guys. Kasi maraming uod. Inuuod. Inuuod sila rin. Kailangan alagaan mo rin. Ayan, ito ang pangit siya kasi inuuod siya. For sale. For sale guys. Kontak lang, PM lang.